i-like, gustuhin, at i-share. Ibahagi ang video na ito sa social media. Mag-subscribe at pindutin ang batingaw o bell para masabihan kayo agad ng mga bagong Baliktanaw/In Hindsight. Salamat sa mga sumusuporta sa Baliktanaw/In Hindsight sa PayPal, kung saan kahit magkano ang pwedeng ibigay. Salamat din sa mga padrino sa Patreon. Pwede nilang mapanood ng mas maaga ang mga video ng Baliktanaw. Pwede rin nilang makita ang kanilang mga pangalan sa dulo ng mga video. At pwede silang humiling ng video tungkol sa isang palabas, o kaya kanta, o kaya album, o kaya sine, o kahit one-hit wonder. Para sa mga detalye at para sumali, bisitahin ang patreon.com/baliktanaw. Sa huli, salamat sa aking kapatid na si G-G Arts para sa microphone na gamit ko ngayon. Salamat! Mabuhay! Ako si Emir at tayo'y muling magbalik-tanaw sa nakaraan. I love space, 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 space. Simula noong bata pa ako, manghana ako sa outer space. Isa sa mga sinusubaybayan ko ang mga balita tungkol sa kalawakan. Voyager, Pluto, tubig sa Europa, buhay sa Venus, ang shuttle ng Russia, ng Soviet Union, Unyong Soviet, yung rocket ng SpaceX na bumalik, pati pagkain na kinakain sa International Space Station. Na MRE lang naman, pero iba ang itsura. At least, yun ang kinakain ng mga Amerikano. Kaya, nagulat ako nang maging batas ang Philippine Space Act. Batas ng kalawakang Pilipino? Ewan, hirap nang nasa Ingles ang mga batas natin, no? Di bale, kaya nandito ako. Isa na naman itong baliktanaw sa batas. Ayan ulit yung disclaimer sa taas, ha? Babala. Meron na tayong PhilSA, Philippine Space Agency. Gets ba? PhilSA? NASA? Pwede sana PSA, para katulad ng ESA. Kaso, taken na ang PSA eh. Meron na ring mga satellite na gawang Pinoy na umiinog. Naks, umiinog. Baka hindi magtagal, meron na ring mga rocket na aakyat mula dito sa ating bayan. Di na lang sa YouTube mapapanood. Hehe, hehe. Ano ba ang sinasabi mismo sa batas? Inuutusan ba nito ang pamahalaang maglunsad ng mga rocket? O pinapayagan o hinihikayat o pati pinopondohan ang mga pribadong kumpanya para gumawa ng mga rocket gaya ng SpaceX? Bago pa tinatag ang PhilSA, meron ng mga aktibidad ang gobyerno tungkol sa kalawakan. Pero, kalate, iba-ibang mga ahensya ang nagpapatakbo nito. Sabi nga ng Direktor General ng PhilSA, si Dr. Joel Joseph S. Marciano Jr., kahit na bagong tatag lang ang ahensya, hindi ito nagsimula sa wala. Ilang SSTA activities na ang isinasagawa. SSTA, Space Science and Technology Applications. Subalit, sa ilalim ng Philippine Space Act, ang Philippines Space Science Education Program ng DOST Science Education Institute lang ang nilipat sa PhilSA. Parte ang Pilipinas ng mga mahahalagang kasunduan tungkol sa kalawakan, kabilang ang kasunduan tungkol sa buwan o ang 1979 Moon Treaty. Taong 2012 pa lang, minungkahi na ang Philippine Space Act. Ngunit, hindi ito pumasa. Sabi ng mga taga-suri, may nagsasabi ba nun
taga-suri. Dahil daw, kontra ito sa opinyon ng publiko laban sa paggawa ng mahal na teknolohiya para sa kalawakan, dala ng malawakang kahirapan sa ating bayan. Nagbago ang mga pananaw noong 2013 matapos manalasa ang bagyong Yolanda. Ewan ko bakit hayan ng hayan ang mga banyaga. Yolanda yan, Yolanda. Napagtanto ng mga tao ang pangangailangang maging handa sa mga sakuna. Tinatag din ang Manila Observatory noong 2012. Teka, bago pa ang 2012, meron ng Manila Observatory ha. Doon nga galing yung host ng isang pang-edukasyong palabas dito sa Pinas noong dekada 60 eh. Anyway, at tinatag din noong 2014 ang Philippine Scientific Earth Observation Microsatellite Program. Tinayo ang mga Diwata satellite na umakyat sa kalawakan noong 2016 ng DOST sa pakikipagtulungan ng mga pamantasan sa Japan, ang Hokkaido at Tohoku. Para sa pananaliksik sa mga universidad ang mga datos na makukuha nito. Umakyat ang Diwata 2, isang satellite para obserbahan ang ating mundo, noong 2018. Ayon sa Philippine Space Act, Batas Republika bilang 11363, patakaran ng Estado ang mga sumusunod. Una, pangalagaan ang kapangyarihang pangbansa, integridad na teritorial, kapakanang pambansa, at ang karapatan sa sariling pagpapasya ayon sa pangalawang artikulo, 7 seksyon ng Konstitusyon. Pangalawa, suportahan ang pag-unlad at paggamit ng agham at teknolohiyang isusulong ang pagkamakabayan at magpapabilis sa pagsulong ng lipunan, kabilang ang pagbuo ng space technology at applications para sa seguridad at sa ikabubuti ng mga mamamayan. Pangatlo, tiyakin ang daan tungo sa kalawakan bilang karapatan ng bayan sa pagtataguyod ng pambansang kaligtasan para matamo at protektahan ang pambansang interes. Pang-apat, kilalaning kinakailangang tongue twister yan ha. Kilalaning kinakailangang bumuo ng magkakaugnay at nag-iisang estratehiya para sa space development at utilization para makahabol sa ibang mga bayan pagdating sa agham at teknolohiya tungkol sa kalawakan. Panglima, siguraduhing opisyal na kinakatawan ng Pilipinas sa pandaigdigang komunidad para itaguyod ang pagtutulungan sa space development. At huli, siguruhing sumusunod ang Pilipinas sa mga kasunduan tungkol sa kalawakan at mga prinsipyong pinahayag ng United Nations. Mga nagkakaisang bansa, nagkakaisang bayan, at tiyaking aktibo ang ating bayan sa pandaigdigang komunidad, kabilang ang mga batas at pamamaraan tungkol sa Outer Space Treaty and Liability Convention o kasunduan tungkol sa kalawakan at sa pananagutan. Ang Philippine Space Development and Utilization Policy o ang Philippine Space Policy ang siyang pangunahing mapa ng bansa sa space development tungo sa pagiging isang bayang pwedeng umakyat, space capable, at maglakbay, spacefaring, sa kalawakan sa loob ng susunod na dekada. Nakatuon ang pansin ng Philippine Space Policy sa 6 na key development area para sa pagsulong ng SSTA. SSTA, Space Science and Technology Applications. Termino ito para sa mga scientific principle, mga prinsipyo sa agham, at ang gamit nito, application, sa space science. Di ko alam kung paano itatranslate o isasalin yan. Inhenyeriya at mga kaugnay na larangan. Una, pambansang seguridad at pag-unlad. Pangalawa, pamamahala ng peligro ng mga sakuna at pag-aaral ng klima. Pangatlo,
Space Research and Development? Di ko alam kung paano isasalin yan. Hirap ng walang kaibigang scientist, no? Pang-apat, Space Industry Capacity Building sa pamamagitan ng pagsali at pakikipagtulungan ng pribadong sektor. Pang-lima, pagtuturo ng kalawakan. At huli, pakikipagtulungan sa pandaigdigang komunidad. Tinatag ng batas ang Philippine Space Agency, ang PhilSA, bilang pangunahing ahensya ng pamahalaang nakatoka sa lahat ng pambansang issue at aktibidad na may kaugnayan sa Space S&T applications, SSTA, na pinaliwanag ko na kanina. Ang PhilSA ang ahensyang magpaplano, papaunlarin at itataguyod ang National Space Program nang naaayon sa Philippine Space Policy. Ang PhilSA rin ang magpapatupad sa Philippine Space Development and Utilization Policy, ang mahabang pangalan ng Philippine Space Policy. Bakit pinahaba pa dito? Ewan. Nakakabit ang PhilSA sa tanggapan ng Pangulo. Pinamumunuan ito ng Direktor General. Bakit General? Ang NASA nga, administrator lang ang tawag eh. Kaya pala. Karango ng Direktor General ang mga kalihim o sekretary sa gabinete at pareho ang sweldo niya sa mga ito. Ang Pangulo ang siyang magtatalaga ng Direktor General at dapat itong kumpirmahin ng Komisyon sa Paghirang. Ano ang Komisyon sa Paghirang? Ayon sa Artikulo 6, Section 18 o ika-18 ng Saligang Batas, dapat magkaroon ng isang komisyon sa paghirang na bubuuin ng Pangulo ng Senado bilang tagapangulo ex officio, 12 senador at 12 kagawad ng kapulungan ng mga kinatawan na halal ng bawat kapulungan batay sa representasyong proporsyonal mula sa mga partidong pampulitika at sa mga partido o organisasyong nakarehistro sa ilalim ng sistemang party list na kinatawan doon. Tinutulungan ang Direktor General ng 3 deputy. Kawaksi? May nagsasabi ba nun? Anyway, 3 kawaksing Direktor General na karanggoang at pareho ang sweldo sa mga USEC. Itatalaga ang mga kawaksing Direktor General ng Pangulo sa tagubilin ng Direktor General. Dapat 2 sa mga kawaksing Direktor General ay Career Executive Officers o SESO. Ano ang SESO? Sila ang mga opisyal ng pamahalaan na hindi lang civil service exam ang pinagdadaanan, kundi isang mabusising civil service eligibility examination. Merong pahina ang Career Executive Service Board na dinedetalye ang proseso para maging SESO. Walang dapat italagang Direktor General o kawaksing Direktor General ng PhilSA, maliban na lang kung natamo niya ang mga sumusunod na pamantayan: mamamayan at naninirahan sa Pilipinas, mabuting karakter na moral, at may mataas na antas na pag-aaral, degree sa space science, astronomiya, pisika, inhinyeriya, o mga kaugnay na larangan. May hindi bababa sa 5 taong kakayanan at karanasan sa anuman sa mga ito. Sasabihin ko na lang sa Ingles kasi di ko alam kung paano isasalin sa wikang Filipino. Kung eksperto kayo sa mga paksang ito, comment nyo lang sa YouTube page ng video na ito. Astrophysics, Space Science, Aerospace Engineering, Space Systems Engineering, Remote Sensing Space Industry, or Human Capital Development in the SSTA sector. Binuo rin ng batas ang Philippine Space Council na siya namang pangunahing tagapayo para sa koordinasyon at pagsasama ng mga patakaran, programa at pinagkukunan na nakakaapekto sa SSTA. Nakalaan para sa tanggapan ng PhilSA at sa mga pasilidad nito para sa pananaliksik ang isang lupaing may lawak na 30 ektarya mula sa lupang pinangangasiwaan ng Bases Conversion and Development Authority o BCDA sa loob ng
Clark Special Economic Zone sa Pampanga at Tarlac. Bukod sa taong-taong budget ng PhilSA sa GAA, General Appropriations Act, at sa kita nito mula sa iba pang maaaring mapagkunan nito, tinatag din ng batas ang isang pondong tinatawag na Philippine Space Development Fund na tanging PhilSA lang ang pwedeng gumamit. At alinsunod sa United Nations Convention on International Liability for Damage Caused by Space Objects at iba pang mga pandaigdigang batas, inaako ng pamahalaan ng Pilipinas ang responsibilidad para sa mga pinsalang dulot ng mga space object na nakarehistro sa National Registry of Space Objects ng ating bansa. Pero magkakaepekto lamang ito kapag niratipika na ng gobyerno ang Liability Convention and Registration Convention. Noong Agosto 6, 2020, pinagdiwang ang unang anibersaryo ng Philippine Space Act sa pamamagitan ng isang online press briefing na tinawag na Our Place in Space, ang ating lugar sa kalawakan. Nilunsad din ang Space Data Dashboard, isang platapormang nagsusuri at nagkukumpara ng iba't ibang mga datos mula sa kalawakan. Kabilang dito ang mga research and development output na mula sa mga proyektong nilunsad ng DOST na PhilSA na ang magpapatakbo kalaunan. Sa ngayon, maaaring makita ang kalidad ng hangin at tubig, mga ilaw sa gabi, land cover o ang topografiya, at ang estado ng traffic. Makikita din dito ang mga mapa at ibang datos para makita ang mga naging pagbabago na dulot ng COVID-19. Pwedeng ikumpara yung estado, bago at lockdown, ang trapiko sa lupa at hangin, land and air traffic, ang antas ng nitrogen dioxide emission, at ang antas ng polusyon. Teka, mukhang pamilyar ito ah. Ano pinagkaiba nito at ng Project NOAA? Tinanong ko si Dr. Mahar Lagmay, head pinuno ng Project NOAA, ngayon UP NOAA na. Sagot niya, magkaiba ang space.gov.ph, ang Space Data Dashboard, at ang Project NOAA. Galing ang mga satellite image ng space.gov.ph mula sa Pedro Receiver, Diwata, Novasar at Processed Imagery, mga larawang prinoseso mula yata sa libreng Sentinel Imagery. Ang NOAA website naman, nagbibigay ng weather satellite data, datos tungkol sa panahon, sensor data, datos mula sa mga sensor, probabilistic flood hazard map, 60% of the country, yung tsansang bahain ng isang lugar, meron ng datos para sa 60% ng bansa. Landslide hazard maps, 100% of the country, yung tsansang magkaroon ng landslide, pagguho ng lupa, meron ng datos para sa buong bansa. Probabilistic storm surge hazard maps, 100% of the country, yung tsansang magkaroon ng storm surge, daluyong, meron ng datos para sa buong bansa. Contours of rainfall in near real time, yung bigat ng pagbuhos ng ulan, risk information, impormasyon tungkol sa mga peligro, tide simulations, kailan ang high tide o low tide, at iba pa. Sa madaling salita, magkaiba ang UP NOAA at space.gov.ph. Pangalawa, pinapakita sa space.gov.ph ang bilang ng mga request, mga hiling para sa mga file na prinoseso nito. Samantala, binibigay ng NOAA website ang lahat ng libre. Merong download site ang NOAA para sa lahat ng mga libre at madaling ma-access, mabuksan na open data. Mga datos na mahalaga tuwing may sakuna. Walang waiting o processing time. Ibig sabihin, di na kailangan maghintay pa. Open data. Thesis ko yan nung nasa kolehiyo ako. Good times. Anyway, merong plataporma para sa mga impormasyon tungkol sa mga sakuna sa website ng NOAA. Pangatlo, libre mula sa mga international satellite provider
ang lahat ng mga satellite imageries, ang mga larawan na mula sa mga satellite na makikita sa NOAA website. Hindi kailangan i-curate. Hindi ko alam kung paano isasalin yan. I-curate. Hindi kailangan i-curate ang mga imahe sa Pilipinas. Kailangan lang banggitin kung saan, kung kanino galing. Sa madaling salita, walang duplication, walang doble. Kasi ibang-iba ang dalawa. Iba ang laman at ang espiritu ng paghahatid ng datos at impormasyon. Salamat kay Dr. Lagmay sa pagsagot sa aking tanong. Gobyerno pa rin ang mangunguna sa paglulunsad ng space program ng Pinas. Yan ang malinaw sa batas. Samantala, hindi tiyak kung ano ang magiging papel ng pribadong sektor. Walang mga probisyon sa Philippine Space Act na katulad ng US Commercial Space Launch Competitiveness Act. Binanggit lang sa ating batas na hihikayatin ang pakikipagtulungan ng pribadong sektor para buuin ang isang space industry na tutulong sa space program ng bansa. Mahilig din ba kayo sa outer space tulad ko? Anong gusto niyong gawin para sumali o tumulong sa space program ng ating bayan? Nagtatrabaho ba kayo para sa PhilSA? Ano ang mga karanasan ninyo? Nag-apply ba kayo para magtrabaho doon? Ano ang inyong naging experience? May nasabi ba akong mali? May maidadagdag ba kayo sa aking mga nasabi? Comment nyo lang sa YouTube page ng video na ito. I-like, gustuhin, at i-share. Ibahagi ang video na ito sa social media. Mag-subscribe at pindutin ang batingaw o bell para masabihan kayo agad ng mga bagong Baliktanaw/In Hindsight. Salamat sa mga sumusuporta sa Baliktanaw/In Hindsight sa PayPal, kung saan kahit magkano ang pwedeng ibigay. Salamat din sa mga padrino sa Patreon. Pwede nilang mapanood ng mas maaga ang mga video ng Baliktanaw. Pwede rin nilang makita ang kanilang mga pangalan sa dulo ng mga video. At pwede silang humiling ng video tungkol sa isang palabas, o kaya kanta, o kaya album, o kaya sine, o kahit one-hit wonder. Para sa mga detalye at para sumali, bisitahin ang patreon.com/baliktanaw. Sa huli, salamat sa aking kapatid na si G-G Arts para sa microphone na gamit ko ngayon. Salamat hanggang sa muli. Kita-kits. Ingat!